Hey mga kamamis and daddies, I'm here today to give you my review of the Panda Babe 50 pieces baby diaper pants in sizes medium, large, XL, double XL, and triple XL. First and foremost, I'd like to say that this is an excellent product especially for new parents. Firstly, the ultra thin and dry aspect of these diapers is truly accurate. Hindi siya bulky sa baby kaya't napakagaan sa pakiramdam. Hindi mo mararamdaman na may diaper na ang inyong baby. Kaya't perfect ito sa pang-araw-araw na paggalaw ng ating mga little ones. Another thing I appreciated about this Panda Babe diaper ay ang kanilang breathable feature. Hindi ito nagdudulot ng pawis o pagkairita sa balat ng baby. Mahalaga ito dahil hindi lang nais natin ang pagiging komportable ng ating mga anak, kundi pati na rin ang kalusugan ng kanilang balat. In terms of sizing, I gave Panda Babe a big thumbs up for their variety of sizes. Mula sa newborn hanggang sa mga toddlers, covered tayo dito. At hindi lang yon, pati na rin ang mga malalaking sukat tulad ng double XL, triple XL para sa may mga special needs na bata, sakto rin ang Panda Babe para sa kanila. As for their absorptive capacity, I wasn't disappointed. Matibay ang Panda Babe diapers sa pag-absorb ng liquids. Hindi ito madaling mag-leak kahit na gaano karaming pee ng inyong mga baby. Most importantly, one of my favorites about Panda Babe diapers is their unisex design. Hindi mahalaga ang kulay o design, ang importante ay ang kaginhawahan at kaligtasan ng ating mga babies. Overall, I highly recommend the Panda Babe 50 pieces baby diaper pants. Tunay itong sulit sa presyo, quality at komportable na hatid nito sa ating mga anak. Kaya naman mga mommies at daddies, huwag na magdalawang isip na subukan ang Panda Babe diapers para sa inyong mga little ones. The link of the product can be found in the description and comment section below. Thank you for watching my review today. I hope it helps you in choosing the right diaper for your baby. Don't forget to like, share, and subscribe for more helpful mommy tips and baby products reviews. Until the next vlog, take care everyone. Thank you very much and goodbye.